friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes ka Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Dugang nga mga report, detalye kag mga update sa last karon nga bagyong paeng diri sa Bugos nga Pungsod Pilipinas mga kabombo. Yari ang aton sini nga Bombo News Center sa aton sini iyang coverage, special coverage sa paglaslas si bagyong paeng. Bombo Radyo News Center, come in. Upon issuance of the NDRRMC Memorandum number 181, series of 2022. And number 2, we raised the BDRR-MOC alert status from white to blue, effective 8 o'clock p.m. of October 26, 2022. So number 3, we prepositional resources and advise all BDRFM RRMC members, ministries, offices, and all local PRRMS on October 26, 2022 to public advisory. The EOC closely monitors all LGU, specifically the low-lying areas, and received reports that there are no dwelling on the river and distributaries in the KOR. On October 28, 2022, at 1 a.m., AOC received a report of widespread flooding, flood, and request for rescue in different areas of Maguindanao and Cotabato City. Next time, please. In February 28, 2022, at 1 a.m. onwards, close monitoring of the situation and deployment of rescue teams to affected areas. The same day, October 28, 2022, at 5 a.m., we deployed SRR teams in affected areas of Cotabato City and Sultan Kudarat. The same day, October 28, at 8 a.m., activated the response cluster. Then, on the same day also, at the same time, we have an emergency meeting at the Bangkok ready EOC to discuss effects and response actions of tropical storm Pain. This is attended presided by me and attended by almost all the ministers of the party. In October 28, 2022, 9 a.m., the MPW conducted clearing operation to road linking Cotabato City to Upi. October 28, 2022, 9 a.m. onward, the MSSD started distributing food and non-food items to Cotabato City and parts of Maguindanao. Next slide, please. October 28, the 7th day, at 9 a.m. onward, Pangsaporo Bay, PFP, BAN, PROBAN, and AFP conducted SRR operation in Cotabato City, Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Upi, and Ratubudin before. October 28, 2022, 10 a.m., raised the BDRR MOC alert status from blue to red through BDRR MC memo number 0010 series of 2022.
October 28, 2022 at 4 p.m., Mindanao Humanitarian Team meeting was held at the AOC. October 29, 2022, 9 a.m., PDRM Council convened at the Bangsamoro Valley to discuss the damages and responsive action relative to Tropical Storm Pai. Next slide. So, in this meeting, these are the following are the agreements. 1. PDRRMC member, minister, offices, shall send representatives to the Bangsamoro Valley EOC for ease of coordination and harmonization of data and all efforts. Number 2. Establishment of Incident Command Post or ICP in Kusyong Dato Uding Sinwat to be headed by the 6th ID Commanding General, and the Bangsamoro Valley shall provide necessary support to the ICP. Number 3, approve the PDRRMC resolution to declare a state of calamity in Bar effective immediately and until further notice. Next slide. So this is now the status of flight line. As of October 29, 2022, 6 a.m., the National Highway at Sitio Lower Colati, Hongao, South Copi. This is the road connecting Cotabato City, South Copi, and Libat. This is now rendered not passable. Then the bridge in Darapanan, Sultan Kudarat, the bridge is completely damaged and rendered non-passable. Then in Ituan Bridge in Paranaque, Mindanao, the bridge is also damaged and not passable. Then in Tapian Bridge in Dato Udin Sinwat, the same bridge linking Dato Udin Sinwat and Dato Blas Sinwat is now damaged and unpassable. Barangay Labu Colbert, Sultan Pinarin, Victorian Road, the fade-in, not possible for four-wheel vehicles. In Labuabo, one bridge in that Hopper, the bridge is damaged and not possible. Oing Bridge in Barangay Ampuan, Bugdong, also not possible. And then Lulawan, Salipo, Sultan, Taparong, Taporo, also the road is flooded and unpassable. So, as of 29:22, 6 a.m., Maguindanao, Dato Platin, there are 5 dead and 7 missing. In Maguindanao, in Dato Udin Sinwat, injured 31, dead is 27, and missing is 4. It is along the coastal area of Dato Udin Sinwat. In Maguindanao, 6 is dead and missing is 2. In Barilla or in the hinterland, two are dead and 2 missing. So the total number is 31 injured, 40 is dead, and missing is 15. Next slide. So the total affected families is 170,977. Total of affected population is 854,884. Next slide. So that ends the report we have.
and we still have resources. So we have already given assistance to the affected families and population in the area in the form of food sat. We distributed foods, we distributed at least 25 kilograms of rice in the whole area, sections and the families. So we still have resources to attend to our needs until now. We see that so far the resources of the bank still enough to keep assistance for all the affected families and areas in the park. So this is now the Yan mga kabombo ang inisyal na mga ulat mula sa Bangsamoro Region kaugnay ho dun sa epekto ng pananalasa ng baha, ano? At directly ito ho ay epekto pa rin ng bagyo at may shear line. Ito, balikan natin yung linya dyan sa NDRRMC. Displaced, how many homes were partially destroyed, totally destroyed, para alam natin kung sino yung mga kailangan natin sa evacuation center, ilan ang papakainin natin, etc. Sa ngayon, sir, ang tingin namin dahil sa ito, kaya pang tutupan sa aming resources, yung mga kailangan namin. So, ang hinihingi lang namin is, kung yung mga department, kung ano yung pwedeng lang naitibigay sa amin, ibigay na lang muna ang list, ang future request, once na hindi namin kaya na. So, ano yung ang kulang lang sa amin is yung purified water. Kaya lang, meron kaming machine na dyan sa Manila ngayon. Okay. We are trying to get three machines. Ito ay purifier machine, water purifier. So, what is security for farming, then we can serve the needs of our people as far as yung purified water. All right, in that case, ang una naming magpapadala kami bottled water lang. Bottled water muna. But hindi ito, this is not going to be sufficient. So we will eventually follow it up with, as you say, the purifying systems para pati yung mga malayo, at least meron silang naiinom na tubig na fresh water. Do we have a representative? I want to talk to the representative from the DPWH and also the OE. Ano yung may kuryente ba, Chief Minister? Ang wala lang is kaya yung passport to the chairman of the Navy, Minister General sir. Generally, may supply pa ako ng kuryente, sir, except for South UP and North UP. Kasi nakapon po ay natumba yung mga poste sa North UP. So, yun po yung part mo clear ng public works na wala akong kuryente dito sa South UP at North UP po. Meron kayong kasi kuminsan pagka bumagsak yung poste, baka kuminsan natatagalan yan bago makabalik eh. Do you have generators or some other interim power supply para magkaroon na ng cell site, magkaroon na ng yun ang importante. After water supply, usually yung power ang pinaka-critical eh. Sa ngayon, meron din very limited pa mga generator. In some area, pero yung some other municipalities, wala pa sila generator.
Usually, dapat unahin natin when it comes to restoring power, mga ospital, mga evacuation centers, whatever it is, if we need to put generators, makabit ulit yung kuryente, but those should be the priorities. The priorities will be hospitals, evacuation centers, and then households after that. Si palagay ko maraming mag-ano sa evacuation centers. But mukha namang na-handle din yun. But I think the national government needs to assist you still when it comes to the other requirements, kagaya nga water supply as you mentioned, and then for isunod natin yung kuryente. And I want to talk to the DPWH just to find out when the DOE also, but DPWH, kailan kaya maging possible? Marami yung hindi possible na mga daan. So we have to also, para makapasok din yung mga relief workers natin, what exactly the situation in terms of the damage to road, bridge infrastructure, and how much it is and how long it will take to bring para maging possible ulit yung mga kalsadang yun at tulay. Good afternoon po. Consider din yung minister namin sa DPW sa area ngayon trying to say. Pero our situation Mga kabombo, nagpapatuloy pa rin ho yung briefing, nagbibigay ng update kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., yung mga ahensya ng gobyerno, lalo na ho sa Bangsamoro, kung saan ho ay sila yung matinding naapektuhan ng baha at marami yung naitalang nasawi. At inaalam ng Pangulong Bongbong Marcos kung anong pangunahin ng mga kailangan. So dito ho ay hinihinga ng ulat yung mismong mga opisyal mula doon sa Bangsamoro Region para maibigay kung anong pangunahin kailangan. At dito nga ay iniulat na pangunahin nilang kinakailangan sa ngayon yung pang-proseso, pang-purify ng tubig dahil marumi yung tubig doon sa area, dahil nga sa flash flood, yung mga balon na pinagkukunan o yung mga deep well na pinaggagalingan ho ng inumin tubig ay lagyan ng mga iba't ibang debris. Yung iba naman ay talagang naapektuhan siyempre baha, so pasok din ho yung tubig na marumi doon sa kanilang mga source ng inuming tubig, kaya ho nagkakaroon ng problema. Ang kinakailangan nila ngayon ay malinis na inuming tubig. So yan mga kabombo, tuloy-tuloy pa rin ho ito at mamaya iba pang mga ahensya ng gobyerno din ay magbibigay ng ulat. So bago tayo umusad sa iba pang bahagi po nitong briefing na ito, ay kunin muna natin yung linya ng isa sa mga lugar ho na naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Paeng. Dako tayo dyan sa lalawigan ng Camarines Sur. Nandiyan ang Bombo Radio Naga. Magandang hapon, Bombo Dani. Sa patuloy tayo sa ating monitoring dito kay Bagyong Paeng at nakikumusta din tayo sa parte ng Quezon Province. Nasa ngayon nga, anya, umabot na sa mahigit 8,185 na pamilya, katumbas ng nasa 27,934 individual ang apektado nitong Bagyong Paeng. Doon nga sa parte ng lalawigan ng Quezon, ang nasabing mga evacuees naman ay mula sa 240 affected barangays at kasalukuyan ngang nananatili sa 340 evacuation centers sa buong Quezon Province. Sa panayam naman ng Bombo Radio Naga, Kiela Salamat, ang Operation Officer ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Quezon, sinabi nito na patuloy din ang pamimigay ng ayuda ng bawat local government unit sa kanilang mga nasasakupan. Gayon din ang level ng provincial government ng Quezon sa tulong naman ni Governor Dr. Helen Tana. Dagdag pa nito, Bombo Danis, nakahanda at nakaantabay itong mga relief goods at ayuda na nakakalat sa 4 na distrito ng nasabi naman na lalawigan. Ang mga preposition
Pambadaniyes, itong mga preposition goods ay inilaanan ng Quezon na sakaling kulangin itong mga bayan ng ayuda ay mabilisan anya na maipamimigay o Bombo Radio Bacolod. Okay mga kabombo, balik kita diri anay kay magapadagayan kita sa change power. Mayara kita sang power interruption. So balik kita dugay-dugay pagkatapos gilamang sa aton sining change power. Ginapahibalo sa mga tagparamati sang Bombo Radio Bacolod nga madula